Just Jinky here. So, April 17. Ano nga pong pinagkaabalahan ko today? Just watch. Hello everyone! Welcome to my channel. Today is Saturday, April 17. So, Sabado. So, alam na. Kagigising ko lamang. Anong gagawin ko? Sana gagawa ng report. Wow! Sa kasamaang palad, sira yung aking laptop. Hindi ko alam kung paano siya ayusin. Kaya, ayan, pasensya na hindi pa ako naliligo. Ayan, sura ko. Sabog, bruha, punot na ang buko. So anyway, anong gagawin ko ngayon? Maglalaba. Tatapatan ko si Ivana. Feeling. Kaya, yun na ang gagawin ko ngayon. Saka, try kong ayusin ang aking laptop. Sige. Maglaba lang ako habang ako kakain at magluluto. So, balik ako mamaya. A few moments later. Yan. Ito ang mga labahin ko. Medyo madami. Yan. Kasi from Monday to Friday. Yan. Binasa ko na sa tubig yung mga light. Yan. Hindi yan mga nakupas. Ito yung hiniwalay ko lang kasi dark colors. Ito, nakupas yan eh. Yan. Ganyan lang. So, kakaunti yan, madami lang siyang tingnan. Kasi hindi nakaayos. Pero kahit kakaunti yan, matagal akong maglaba. Kasi hindi ako marunong. Pero, may technique na ako. Para hindi magsugat ang kamay ko. Kasi diba, pag naglalaba ako, laging nagsusugat ang mga daliri ko. Ngayon, mamaya papakita ko sa inyo ang technique na aking ginagawa. Paano ako makapaglaba na hindi na nagsusugat ang aking kamay. Okay? Wala, ang gamit ko paglalaba. Saan ko ito binili? Sa Pure Gold. Ay, ito nga pala. Sinasabi ko sa inyo sikreto ko paglalaba. Ito, yan. Wow! Sa Shopee or Lazada. Buhos mo lang siya. Then, ikot mo na. Ganun lang kasimple. Okay, testing ko ha. Ay, hindi ko pala na-on. Yan. So, ganun lang. Iikot na siya. Siyasang natin. One hour later. Later. Hey guys, nagbabanlaw na tayo. Hindi ko na na-videohan kanina yung pagsasabon. Kasi busy na ako. Mahirap pati baka mahulog pa ang aking cellphone. Makapasama sa malabhan. Diba? Sira na nga ang laptop, masira pa ang cellphone. Eh di wow. So yun, babanlawan na to. Then, magsasampay na din. Tapos na. Yan. Sasampay na tayo. Nilagyan ko lang ng popcorn. Hindi ko masyadong dinamihan. Kasi ayaw ko din ng masyadong matapang ang kasi masakit sa ito. Bumabalik ako ng bumabalik. Ayun lang. Tapos na.